Hi guys! So welcome back to my channel. Ilang araw din at feel ko weeks na ata hindi ako nakapag-upload sa YouTube. So ngayon, sinipag ako mag-video para sa YouTube channel ko. Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-film ng videos. Mga ginagawa ko na videos sa Facebook, which is yung Korean parodies, memes, and mga iba't-ibang videos. And papakita ko sa inyo kung paano ko siya gawin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please do subscribe so that you will be notified whenever I post a new video. So yeah, huwag na natin patagalin pa. Kung gusto nyo makita kung paano ko siya gawin, just keep on watching. So ngayon, ang plan ko na gawin or gawan ng video is yung The Word of Merit. Madami sa inyo na nagre-request nito sa Facebook na gawin ko daw ng video at saka panoorin ko. Actually, nasa episode 14 na ako. Kaka-upload lang kahapon ng episode 14 and hindi ako na-expect na maiyak pala ako dito na series kasi from episode 1, grabe yung drama. Intense na intense. Hindi ako, parang gusto ko pumasok doon sa K-drama at kapalitan yung bida. Kasi grabe talaga, parang kumukulo yung dugo ko sa ewan basta. So ngayon, ang gagawin ko ng video is yun nga yung The Word of Merit. And ang idea ko or concept ko na naisip is paano ako or ano yung na-feel ko whenever I watch that series. Actually, dalawa yung concept na naisip ko. Ang pangalawa is kung paano yung mga bida doon sa The Word of Merit. So, gagayahin ko sila kung ano yung ginagawa nila doon. So, yun yung dalawa. So, ngayon, feel ko mag-start na ako. So, yeah. So, paano ba ako mag-film ng video? Ito yung parang yung facing or ganito ako mag-film ng video sa mga Facebook videos ko. So, ito yung background. Ito lang talaga yung background ko. Pag dito naman, ito yung sa harap ko, which is yung phone ko. Andito yan siya. Yun yung gamit ko pang video. Then, ring light. Yung ring light na yan is, nabili ko yan sa Shopee. So, pwede nyo i-check. Nagawa ko ng video. So, ito yun. Ito yung sa harap ko. Table ko. And dyan. So, dito sa laptop ko, so, ayun nga. So, dito sa laptop ko, which is, dito yung mga script or mga concept na pwede kong pang-guide sa akin throughout the video na gagawin ko. So, dito ako tumitingin kasi andito yung parang script ko or parang guidelines ko throughout the video na gagawin ko. Yun lang naman ang ano ko, mga equipment ko na ginagamit. Ring light, phone, at saka yung laptop ko dito. Actually, yun lang talaga. And kapag yung video is kailangan ng parang props, nahanap lang ako ng mga pwede kong gawin as props, which is yung mga kumot or mga kahit ano na pwede siyang i-props for that concept. Remember yung Romantic Doctor na video na ginawan ko ng parody sa Facebook? Ang ginamit ko doon is, which is yung tripod ko ngayon dyan sa camera, yun yung ginamit ko as suction. Ito yung ginamit ko pang scissor sa cut. Then, yung scalpel na ginamit ko doon is ito, yung puller. So, ito yung ginamit ko sa scalpel. So, ayan. Tsaka, gamit ko din yung lab gown ko sa school. So, yun yung ginamit ko. So, kung ano lang pwede kong gamitin dito sa bahay, yun lang talagang ginagamit ko na props. So, feel ko, na-explain ko na sa inyo kung ano mga equipment ko dito, which is yung ring light, yung laptop, at saka yung phone. So, ngayon, proceed na tayo kung paano ako mag-video or paano yung process sa pag-video ko. Yun nga, yung first idea ko or concept ko sa video is paano ako manood. Feel ko whenever I watch that series. So, yun yung first concept or idea natin sa video. Feel ko magpa-play lang ako ng isang episode. Shit! Okay, so, yun. First take yun. So, tingnan natin kung satisfied na ako doon sa video na yun. So, wait, check ko muna. So, ayun, feel ko hindi pa ako satisfied doon. So, feel ko mag-take pa ako ng isa. So, kailangan kong i-level up yung acting skill natin dito kasi iba tong drama na to. So, try natin. Take 2. Oh! It's Yeah!
Okay, so yun yung take 2. Tingnan natin. Okay, so feel ko hindi talaga satisfied pero pipilian ko lang siya mamaya kapag i-edit ko na. So mag-take pa ako ng isang feed, pang take 3 ko na to para... A few moments later. Okay, so yun yung take 3 ko which is nakita nyo dito pero hindi ko siya na-film dito sa phone ko. So ito, pang take 4 ko na to. One eternity later. So okay, yun yung first idea or concept ko na naisip. Then the second na idea is kailangan ko siya ng props, which is gagayahin ko yung mga cast doon sa series na yun, kung ano yung ginagawa nila usually. So ayun po, so nag-change lang ako ng shirt. Dito na yung props na gagamitin ko, which is ito, yung wine glass at saka yung wine. Actually itong wine is non-alcoholic kasi may lang to na wine. Gamitin ko din to, itong steering wheel niya, and yung love gown. So, feel ko mag-take pa ko isa. Ngayon, gagamit ako ng phone case, which is ito. Wala siyang phone kasi gamit ko yung phone ko, which is phone case lang siya. So, gamitin ko din to as props. So, ito, gagamitin ko as props din. And, at saka may bag ko. Gagamitin ko din to. Okay, let's start. So, I guess, yun na yun. Yun yung pangatlo ko. So, yun na yung last na idea ko or concept. I guess, doon ako na magtatapos. Ang maipapakita ko sa inyo kasi, yun lang naman ang ginagawa ko every time I film a video for YouTube or mga Korean parodies na videos. And, yeah, ganun yung process or gagawa ko every time mag-film ako ng video. So, wala akong production team, kundi ako lang. So, ako lang talaga yung production team dito. Ako yung cameraman, ako yung editor. I hope mapanood nyo tong video na to sa Facebook ko, sa Facebook page ko, which is about the world of married couple na Korean drama. And recommend ko din sa inyo na panoorin nyo kasi interesting yung story and grabe yung intense. So, I guess para mapanood niyo na at saka makarelate kayo sa yung video na ginawa ko about dito. So, I guess that's all for today's video. I hope nag-enjoy kayo at nakita nyo na yung mga ginagawa ko behind the scenes sa mga videos na ginagawa ko sa Facebook. I hope you enjoy this video and if you enjoy, please don't forget to give this video a big thumbs up and comment down below kung ano yung gusto nyo mapanood sa channel ko, kung anong gusto nyo gawin ko. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe so that you'll be notified whenever I post a new video. And yeah, I guess that's all for today's video. Thank you guys for watching and until then, see you in my next one. Bye!